Ayan, hello mga kaibigan, isang magandang araw po muli sa ating lahat. Kumusta po kayo? Naway na sa mabuti po kayong kalagayan saan mang dako ng mundo po kayo naroroon ngayon. Kanina, ang ginawan po natin ng commentary reaction, yung tungkol dun sa natuklasan ni Attorney Claire na naging kaso nito ni Jonathan Morales na kung saan umabot pa sa Supreme Court pero hindi siya pinanigan ng Supreme Court dahil hindi napatunayan ni Tony Morales na totoo yung kanyang aligasyon at bintang kay Pakda. So yan mga kaibigan, ang mga patunay na yan ay talaga nga naman na nagpapakita lang na ang taong ito na si Jonathan Morales ay isa lang na parang joke box. So, sabi nga ng ating Pangulo, joke box at professional liar. So, itong mga patunay na ito, no, na natuklasan ni Attorney Claire, ay dapat lang na malaman ng mga tao, lalong-lalo na yung mga paniwalang-paniwala dyan sa mga pinagsasabi, lalong-lalo na nito ni Maharlika, nito ni Jonathan Morales. No? Papaya ba kayo kahit ordinaryong mamamayang Pilipino kayo, no, na mauto, no, mga fake news, no? Sa mga taong ganito. So, para sa akin kasi mga kaibigan, dapat na natin nabigyan ng pansin ang mga ganitong mga sapin. Kasi nga, syempre, bilang mamamayang Pilipino, eh may malasakit tayo sa ating bansa. Kasi hindi lang ang Pangulong Bongbong Marcos ang sinisiraan ng mga ito mga kaibigan, lalong-lalo na ang Maharlika na yan, kundi ang ating bansa. Inapalabas lang nila na sila ay no, sila ay mahal nila ang ating bansa. Pero nasaan ang pagmamahal nila? Iba lahat paninira, mga kaibigan, ang ginagawa nila. At ito na nga, lumabas ang Jonathan Morales na yan. At pinatunayan niya na totoo yung papel na kung saan nakapirma siya. At meron daw na mga litrato pa na isinasangkot ang ating Pangulo na si Bongbong Marcos at pinatawag pa nga, no, itong si Maricel Soriano, na doon daw sa litrato na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, di ba? So, napakagulo na ng Senado sa ngayon dahil yan, no, sa hindi nakokontrol ni Bato de la Rosa ang kanyang pinamumunuan na Senate hearing, mga kaibigan. So, dito, pag-usapan natin kung ano yung masasabi ni Kong Marcoleta tungkol doon sa pinaniniwalaan ni Bato na authentic daw yung papel na pinirmahan, no, nito ni Jonathan Morales dahil nga doon sa nakita na butas, no, ng puncher doon sa Xerox copy. So yan ngayon ang mainit na usapin dyan sa Senado sa ngayon, mga kaibigan. Pag-undertake ng hearing, paano ba yung pag-hearing doon sa doon sa pinag-uusapan ng PDEA leaks yun eh? Yeah. Opo, opo. Mm-hmm. Medyo sensitive issue yan, Kong. Eh sabi nga namin, doon kami pumunto kanina, doon sa kapag ka isang tao, kasi parang tumatayo siya ang witness, eh dapat palang isang witness ay merong direktang kabatiran sa isang bagay na kanyang sinasabi o kanyang isang kanyang nasaksihan. Hindi po niya sabihin na ito ang sinabi ng ganito, sinabi ng ganyan, narinig ko po. Yun ho yung mga binabanggit lamang namin kanina. Siyempre mga kaibigan, di ba? Natural lang na ang witness dapat meron siyang personal na kaalaman. Kasi kung magbabase siya sa sabi nito, yung sumbong sa akin, ang labas niyan ay Marites. Diba? Ay, narinig ko naman si Senador Bato yata, sinasabi niya, parang sa kanyang opinion, ay parang pinatibayan naman niya yung authenticity ng dokumento. Tama ba yun? Hindi ko lang po narinig. Baka yung panghuling itong hearing. Kasi ako nakikinig dyan. Ang sinasabi ng iba, hindi totoo yan. Eh, produkto yan ng artificial intelligence. Ngayon, siguro physical examination nung dokumento, nakikita nila na talagang sinerox mula sa isang original. Pati raw yata yung butas ng puncher. Na kung saan ito pala ay naka-file na pero mukhang nung kinuha isinerox kaya pati yung butas nakuha, di ba? Yung butas na po, maliwanag sabi nila, hindi naman magiging produkto ng ano to ng artificial intelligence, talagang pati yung butas ng talagang galing na sa isang original document. Okay. Kaya lang nananatiling xerox siya tayo, di ba? Opo, opo. Eh pero alam mo sa law on evidence
Meron namang pagkakataon na yung isang secondary evidence, kasi ang tawag na dyan secondary evidence na lang eh. Okay. So yun mga kaibigan, yung ganyan pala, no, na halimbawa sa Rocks copy, eh, ang tawag dyan ay secondary evidence. So kailangan patunayan mo na yung secondary evidence na yon na ipinipresenta mo ay totoo. Opo. Ngayon, paano mo may establish yan na maging isang ebidensya na pwedeng tanggapin? Ay, maging katanggap-tanggap. Dapat, ano yun ang, dapat yun ang issue eh. Oo. Bago sila magpatawag ng kung sino-sinong personalidad, i-determine muna nila sa pamagitan ng mga umiiral na patakaran kung paano may establish na yung dokumento na yon ay talagang pwedeng tanggapin bilang isang valid. Kaya tama mga kaibigan na si Senator Bato lang ang no ang tumatanggap na valid yun dahil sabi nga niya authentic. Pero ayaw nga rito kay Kong Marcoleta, di ba dapat doon muna sila nag-focus kung paano nila mai-establish at mapapaniwala ang mga karamihan, ang mga tao na itong ang papel na hawak-hawak nila ay authentic, totoo mga kaibigan. Diba, bago sila magpatawag, tama yung sabi ni Kong Marcoleta na bago sila magpatawag ng kung sino-sino, nadamay pa si Maricel Soriano, diba mga kaibigan? At isinasangkot niya ang ating Pangulo na si Bongbong Marcos na gumagamit daw ng illegal na droga, diba? Eh, hindi pa nga nila napapatunayan mga kaibigan kung saan galing. No? Ito pa lang ay yung kung saan galing talaga yung papel na yon. Bakit nagkaroon ng ganong Xerox? At kumalat sa social media. Di ba, mga kaibigan? Kasi ang PDEA, nag-deny naman. Eh, wala sa amin ang papel na yan. Di namin alam kung saan galing yan. Dahil wala talaga sa amin. Kahit anong pang gawin namin na pag-aalungkat, eh, wala talaga sa amin yan. So, saan galing yon mga kaibigan? So, yan muna dapat ang patunayan ni Bato de la Rosa. Hindi yung title na siya kaagad ng PDEA leaks. Na sabi nga ng PDEA, hindi namin alam, wala sa amin yan. O, oh, diba? Nadamay pa si Maricel Soriano na nabigla nga siya, natakot tuloy yung tao. Dahil inimbestigahan dyan sa Senado, pinadamay, no? Isa siya sa mga kasama no, ni Tony Pangulong Bongbong Marcos na sumisingkot daw. Ito lang mga kaibigan, ha? Ito lang. Ito lang, matibay na rin ito na patunay para sa akin, no? Kasi itong si Marley Cadipay, kinalat niya na meron siyang hawak na video. Sabi nga niya, ilalabas niya na araw-araw niyang binabanatan ng ating Pangulo, di ba? Ang paniwala yung mga tao na meron siyang hawak na video na nagsisingkot daw itong si Bongbong Marcos. Sabi niya, ilalabas niya na. Pero nasaan hanggang ngayon? Wala naman po, di ba? So talagang kung hindi niya yung mailabas na video na yon, eh patunay lang na paninira lang lahat ang ginagawa nitong Marley ka na ito. At ito nga, biglang lumabas itong Jonathan Morales na ito. At nagpatunay na siya daw ang pumirma nung siya ay PDEA agent pa doon sa papel na kumakalat ngayon sa social media. At pinaniniwalaan naman ni Senator Bato na yun daw ay authentic. Na hindi naman napatunayan mga kaibigan. Tama nga yung sabi ni Marcoleta, ni Kong Marcoleta, na yun muna dapat ang patunayan nila bago sila magpatawag ng kung sino-sino. Kasi ang dami ng pangalanan mga kaibigan. Ang dami na, lumiko na sa kung saan-saan, naging sanga-sanga na yung usapin na yan. Tungkol dyan sa kumakalat na papel na yan. Di ba? At isang mapagbabasiyang ebidensya. Opo. Pagkatapos nun, tsaka na lang kayo magpatawag. O ito, valid na to, authenticated na to. Tsaka tayo magpatawag. Ano bang nilalaman itong dokumento? Problema nga dyan, hindi nga no, mapatunayan no, ito ni Senator Bato. No, kung yung papel na yon ay authentic, napakababaw ng rason niya mga kaibigan. Di ba, nagmumukhang katawa-tawa itong si Bato de la Rosa na ito. No, na sabi niya authentic ito. Bakit mo na sabi authentic? Kasi merong puncher sa Xerox. Di ba? Dokumentong ito. Babaw naman talaga ng rason talaga sabi nila ni Mr. Botas. Bitibat ni Bato de la Rosa, ang babaw naman talaga ng kanyang basihan, mga kaibigan. Opo.
Sa ngayon kasi, tama naman yung sinasabi ng iba na ito ay dapat nanggaling sa personal knowledge nung nag-ulat. Mm-hmm. Mukhang yung testigo ngayon na parang former officer ng PDEA opo. Ay gumawa lang ng ulat base sa informasyon na natanggap niya sa kanyang confidential informant. Yes. Oo, tama yun, mga kaibigan. Kasi nga, hindi naman niya, nung tinanong siya, no, kung sino yung kanyang informant, hindi naman niya, hindi niya natanggap, hindi niya natandaan, mga kaibigan. Pati nga, kasarian, hindi niya matandaan kung yun ba ay babae o lalaki, di ba? So parang gumawa lang siya ng ganitong report. Isinulat niya at pinirmahan niya, mga kaibigan, nang hindi nga niya natandaan. Kahit ako, halimbawa, ako, ito, ordinaryong tao lang tayo, mga kaibigan, merong nagsumbong sa atin na, halimbawa, o itong kaibigan mo na ito, si Pulana, ay may kabit. Sinong nagsumbong sa akin? Alamin ko ba kung sino yung nagsumbong? Alam niyo ang mga bagay na yan, isinumbong, ay isang sensitive yan. So, paano mo mapapaniwalaan? No? Paano mo mapapatunayan kung pati yung pangalan na nagsumbong sa iyo ay hindi mo alam? Hindi mo ba kukunin kung sino yung, kung ano yung pangalan na nagsumbong sa iyo? Imposible, mga kaibigan, di ba? So, pagdating doon sa Senate hearing, pati yung kasarian ng kanyang informante ay hindi niya masabi. Kahit anong tiga doon sa Senate hearing, hindi niya talaga sinabi, hindi daw niya matandaan yung pangalan ng kanyang informante. So doon pa lang, mga kaibigan, nagmukha na siyang katawa-tawa at talagang nandun na hanggat hindi niya pinipresenta at hindi yan pinapatunayan, inaamin ng kanyang informante, no, ay mananatiling yan ay kasinungalingan. O informante. Sa mga tweet, ang nakakaalam lahat noon na mayroong personal knowledge ay yung confidential informant. Yes po. Sa mga tweet, kailangan lumitaw yun. Okay. Kaya lang, sa nature kasi ng trabaho ng isang informant, talagang hindi siya dapat na ipinakikilala. Opo. Mawawalan... Nakatago talaga po yun. Mawawalan ng kahalagahan ng kanyang trabaho. Mawawalan ng saisay ang kanyang pagkatao sapagkat hindi na siya confidential informant. Uh-huh. At kahit kailan, wala nang maniniwala sa kanya. Sino mang gumamit sa kanya... Ah, wala. At siya isiniwalat, hindi na rin siya maniniwala doon sa nagsiwalat. Sapagkat ang usapan nila, ikaw naman kanya, eh, di ba, confidential informant nga ako eh. Uh-huh. Tumutulong nga ako sa inyo eh. Uh-huh. Kaya lang, ang nangyari, hindi napatibayan sapagkat hindi yata natuloy yung operation. Opo, may pumigil daw. So yun ang issue, di ba? Yes, may pumigil daw. Kasi kung yun ay natuloy, opo, napagtibay kahit na hindi na darating yung confidential informant. Opo. Kasi talaga nagkaroon ng operation. Kung itinuloy yun, base kasi sa mga nakalap, okay na tayo. Opo. Mukhang may pinagsasaligan na tayo. Sige, ituloy ang operation. Uh-huh. Kaso, ang sinasabi, may pumigil daw, hindi natuloy. Sa makatwid, talagang yung piece of document na yon ang pinaka-bone of contention. Okay, tama po. Ito ba ay paninimulan ng isang makahulugan at makabuluhang pagsisiyasat? Paano natin gagawin ito? Paano natin i-establish ito? Oo. Na isang valid piece of evidence? Oo. Kasi kung hindi natin ma-establish na ganun, ewan na natin ituloy ito. Wala namang kapupuntahan ito. Di ba? Nga po. Sa pagsikapan nila, sa pamagitan ng kanilang mga kaparaanan, kung paano na yung secondary evidence ay ma-establish na isang katanggap-tanggap na ebidensya. Ayun, opo. Eh kasi kung ginagawa naman namin yun, halimbawa, kahit sinong merong karanasan sa legal or trial practice, kapag ang nakuha niya ay xerox copy lang, opo, gagawa siya ng paraan yun para yun ay tanggapin ng korte. Sapagkat yun ay isang napakatibay na dokumento para sa kanya. Uh-huh. So si Senator Batoba, mga kaibigan, gumawa ng paraan para patunayan na yun ay authentic na papel na yun. Hindi, mga kaibigan, bagkos para sa kanya, authentic yun dahil nakita yung butas ng puncher. So yun lang, mga kaibigan, kahit elementary ang mag-analisan nito, nagmumukhang katawa-tawa dito si Senator Batoba. Biruin ninyo
umabot na sa kung saan-saan, andyan na nga sa Senado, pinag-uusapan, sayang, sabi nga ng iba, sayang ng snacks tuwing may Senate hearing. Sa walang kabuluhan na pinag-uusapan nila, pinagdidibatehan nila dyan. O dapat inalam muna ni Bato, ginawa niya muna ng paraan kung paano magiging valid kapanipaniwala yung papel na iyon bukod doon sa pancher na nakita niya. E pinapaniwalaan kung saan-saan na nagpa-interview itong si Bato, mga kaibigan. At talagang sinasabi niya na authentic yun dahil doon sa pancher na nakita niya doon sa Xerox copy. Di ba? Napakababaw yung paniniwala ni Senator Bato tungkol dito sa aligasyon na ito sa ating Pangulo. Ay sinasangkot nila, pati si Maricel Siriano, na talagang gumagamit daw ng ipinagpapawal na gamot. Pero paano nila mapapatunayan? Di ba? Yung papel nga, hindi nga nila mapatunayan kung yun ay authentic o hindi. Hindi naman pwedeng sabihin na o naniniwala na kami dahil sa sinabi ni Bato na mayroong pancho. Hindi ganun yun, mga kaibigan. Kumuha sana ng forensic, no? Itong si Bato o yung Senado para yan ang mag-examine dyan sa papel na yan kung yan ba ay talagang totoo o hindi. Hindi mo naman pwedeng pagbasihan na yung nakita ni Bato na oh, may butas ng pancher kaya totoo na ito. Pwede na itong maging valid evidence. Hindi mo ba? Oh. Sapagkat ilalaban niya yung kanyang kaso eh. Totoo po. Kapag ka yung ano na yon, yung ebidensya na yun ay hindi tinanggap ng korte, hihina yung kanyang ano, posisyon. Oo. Uh-huh. Mapasaan man siya, mapadepensa, mapaprosecution. Uh-huh. Kaya gagawa siya ng paraan kahit na yung ebidensya na ay Xerox copy, i-establish niya as a secondary evidence. Ayun. Kaya nung tanungin po, Kong, yung Director General ng Philippine Drug Enforcement... Meron pa ang mga tatakyan, di ba, mga kaibigan? Kahit sa mga Xerox, ordinaryong Xerox, di ba? Kuha tayo ng mga Xerox copy ng birth certificate at tatakan yan ng authenticated Xerox copy. Oh, di ba? Yun ay simple lang, mga kaibigan, di ba? Ano ba nang kunin mo ng mga legal na dokumento at ito ay Xerox copy, di ba? Ipapatatakan mo yun, no? Ng authentic Xerox copy. So ito naman iba naman ang no? Iba naman ang dapat na gawin na ni Bato de la Rosa. Dapat kailangan niyang patunayan na ito nga ay authentic, hindi yung ang pinagbabasihan lang niya ay eh yung butas. Kaya tuloy ang mga tao, tinatawag siya na Senator Butas. Kasi ikinakalat niya dito sa pamamamayang Pilipino, nagpapa-interview siya sa kung saan-saan, na itong papel na ito ay authentic dahil nga sa nakita niyang butas ng pancher. Hindi ho ganun, mga kaibigan. Yung mga tao na lang natanga ang maniniwala sa ganun. Diba? Iba na ngayon. Iba na ngayon ang teknolohiya natin. Diba, mga kaibigan? Agency, Director General Lasso, parang tinanong sa kanya, ano ba masasabi mo dito sa dokumento na binabanggit itong si Jonathan Morales? Ang naging sagot po niya hindi ko po masagot kasi, Your Honor, dahil sa una bes, wala po kaming ganyan eh. Naninindigan po ang pamunuan ng PDEA na walang ganung dokumento, walang ganung record, kaya hindi niya masagot kung totoo o hindi totoo yung sinasabi po ng mga nagtatanong sa kanya. Isa pa dyan, mga kaibigan, mali nga yung title ni Bato dyan sa, no, sa hearing na yan, na PDEA leaks. Dahil nga, hindi nga, pati nga yung tanong na galing ba ito dito sa inyo, sa PDEA, hindi nga masagot. Hindi ko masasagot yan. No? Sabi ni Lasso na hindi ko masasagot kasi wala nga sa kanila yung ganyang papel. So, paano na yan, Bato? De La Rosa, paano mo na patutunayan yan? Ibahin mo na una yung title at saka huwag mong masyadong ipagkalat, no? Sa mga tao na authentic ang papel na yan, no? Dahil dyan sa nakita mo na butas ng pancher. Nagmumukha kang katawa-tawa.
kasi naman doon sa mga pagtatanong sa kanya, pinatibayan niya yung mga sasakyan nakapirma, nakalagay doon eh, mga sasakyan nga nila yun. Ayun na nga po, yung mga ginamit kaya sa vehicle. Kaya merong ano eh, parang may mga basihan na pwedeng mapagsaligan na merong katotohanan yung binabanggit. Hindi nga lang natuloy. Ayun. Ha. Ngayon, kung sasabihin niyang wala yun, ayun lang mga pwede niyang gawin. Opo. Na wala. Eh, saan ang galing ito kung wala? Kung walang pinagsiroksa ng original, saan ang galing ito? Oho. Eh, kayong pinatibayan ng chairman na, ako kanya kinikilala ko na natotoo itong... May dokumentong ganun. May dokumentong ganun. Ang okay. Problema nga lang, hindi na, isa sa paraan kasi sa pag-authenticate nung... ng dokumento na sa ngayon ay parang secondary evidence pa lang, kailangan mapagkumparahan eh. Ayun. Pagkatapos lahat ng mga tao na may kinalaman doon, tatawagin mo. Mm-hmm. O may pirma itong, kunyari may pirma ang report na yun. Opo. Ito pangalan nito, ang pangalan ay Nelson Lubao nakalagay. Ayan. At merong pirma sa taas ng Nelson Lubao. Mm-hmm. Ikaw ba ang pumirma nito? Opo kanya. So ma-authenticate. Ayun. Kahit na sa Xerox copy ngayon. Oo. Ay totoo ito, in-authenticate niya eh. Kinilala. Pero natatandaan ko po 'yan. Sino nag-type niyan? Ito pong si ganito, patatawag niya. Oh, natatandaan mo ba na ikaw ay natatandaan ko nga po 'yan. Ako po nag-type niyan. Sa mga tweet, ma-authenticate mo ngayon 'yan. Ayun. Ngayon kapag ka hindi nalagay doon sa isang authenticated na kalagayan, yung dokumento na yon, eh, hindi siya maaaring pasimulan ng isang makabuluhang pag-iimbestiga pa. Ayun. So, ibig sabihin mga kaibigan, ang ginagawa ni Pato dyan sa Senado na pag-iimbestiga dyan sa PIDEA leaks na yan, ay waste of time lang. Hindi nga niya napatunayan mga kaibigan na yung secondary evidence na yan, nakapirasong papel, ay authentic o hindi. Dahil wala naman dyan sa PIDEA yan. So humahaba ng humahaba ang usapin, nagugulo ang Senado ng dahil dyan mga kaibigan. At ito pang resource person na si Jonathan Morales, na napaka-komplikado ng kanyang, no, ng kanyang buhay na maraming pinasangkutan ng mga kraso, mga pagsisinungaling, di ba? At piruin ninyo, dumating pa sa Supreme Court yung kaso na inakusan niya. Eh, pero hindi naman niya napatunayan, di ba? So, yan, ganyan mga kaibigan. Dapat pala, patunayan muna. Eh, paano mapapatunayan na totoo o authentic ang papel na yan na nakitaan ng butas ng pancher ni Bato? Kung ito naman ay idinideny, no, ng PIDEA mismo. Sabi ng PIDEA, eh, wala naman sa amin ng ganyang record. Saan ba galing yan? Eh, saan nga ba galing? Meron tayong kasabihan mga kaibigan na kapag ang tao, kapag ang manok, no, ay maingay, eh nangingitlog yan. So sino ba ang maingay? Kung sino yung maingay, mga kaibigan, eh malamang sa kanya galing din mismo yung papel na yan. Well, dapat pala yun munang unang ginawa. Yun ang i-establish. Ang ginawa nila, parang tinawag si Maricel Suris. Siyempre, hindi ko po alam. Wala naman siyang kinalaman. Wala nga. Siya yung tinatarget doon. Pero, hindi naman natuloy eh. Opo. Di ba? Tinatarget di umano. Pero sana, kung halimbawa. Ito mga kaibigan, biro ninyo sinangkot pa si Maricel Soriano. Sinangkot si Maricel Soriano para dito sa walang kabuluhan na investigasyon na ito. Di ba? So, yan mga kaibigan, ganito ka-importante. Dapat lamang na pagtunan natin ang pansin bilang ordinaryong mamamayang Pilipino. Kasi ang gulo na ng bansa natin mga kaibigan, masyadong magulo ang politika sa ating bansa. At sino ang nadadamay dito? Siyempre, yung mga kababayan natin na walang kaalam-alam, nabibiktima sila sa mga maling, no, mga maling paniniwala. So, hanggang dito na lang po muna ang ating reaction video. Ako po muli, Sindu, ang inyong ka-informative. Mabuhay!